What's up guys? Welcome back to my YouTube channel at kung first time mo pa lang po sa channel na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video tungkol sa mga tutorials. Dahil for today's video guys, pag-uusapan natin ngayon kung paano mag-activate ng ating Shopee Pay sa my Shopee. Kaya siguraduhin mo lang na tumutok sa video na ito hanggang dulo para malaman mo kung paano yung proseso. Para mag-activate guys ng Shopee Pay natin, punta na tayo sa ating Shopee app. So, i-click lang natin yung Shopee. At makikita natin ngayon dito yung home. So, kung meron ka ng account sa Shopee, wala na pong problema. Ang kailangan lang natin gawin ngayon ay i-activate ang ating Shopee Pay. So, sa itaas guys, sa my home, makikita natin dito yung Shopee Pay. At makikita nyo rin ngayon, meron akong 5.30 na coins. So, i-click lang natin to guys, yung Shopee Pay. Kapag mag-activate tayo, meron tayong 50 pesos na libre. Free plus an extra voucher pa. So, click natin yan. Ayan, for your security, to ensure that your Shopee Pay is secure, we require your particulars in setting up your Shopee Pay. So, basahin nyo lang yung read more na yan guys sa iba pang mga information. So, click na natin guys yung set up Shopee Pay. Ayan, sa pag-setup ng Shopee Pay, kailangan ng first name, middle name, at last name para sa personal particulars. So, by continuing you agree to the terms and conditions, click na natin dito guys yung checkbox kapag nalagay mo na po ang iyong first name, middle name, at last name. Next, ganito na po yung lalabas susunod. Create Shopee Pay PIN. So, your verification code is sent to. Ibig sabihin guys, nag-text si Shopee sa ating number na naka-register sa ating account. So, i-enter lang natin dito ang number na nag-text mula sa my Shopee. Balito yung PIN guys na text sa Shopee ay 197752. Ayan, click lang natin yung continue. Ayan, dito na tayo magkikreate ng Shopee Pay PIN. So, make sure guys na maaalala mo po palagi yung Shopee Pay PIN mo kasi kapag nakalimutan, okay lang pero mas okay wag mo pong kalimutan dahil medyo mahirap yung pag-recover sa ating Shopee Pay. So, enter lang natin dito ang ating Shopee Pay PIN. Kailangan po 6 na digits. Ayan, after natin mag-create ng PIN, ganito po kagad lumabas, re-enter your Shopee Pay PIN. Kung ano po yung in-enter natin sa una, ganito din po dapat ngayon sa may re-enter Shopee Pay PIN. So, kailangan tama po lahat pareho. Ayan, successful created PIN na guys. Next naman, para sa fingerprint authentication, remember fewer passwords and get greater security with fingerprint authentication. So, pwede tayong mag-set up ng ating fingerprint para mas mabilis para hindi na tayo gumamit ng Shopee Pay PIN. So, kung ayaw mo naman maglagay ng fingerprint, okay lang. I-click mo na lang guys yung set up later. So, sa ngayon sa akin, ayokong gamitin yung aking fingerprint. Click ko na lang guys yung set up later. Ayan, you have received 50 pesos bonus, activation bonus. So, kapag mag-activate ka ng Shopee Pay, automatic guys, meron tayong 50 pesos na bonus. Click lang natin yung OK. At ayan, how to claim your 50 pesos. Ganito mo nakalagay, go to Shopee Pay wallet to activate, enter your personal information and create Shopee Pay PIN and get 50 pesos free money and start shopping. So ito guys, where can I use my 50 pesos? Pwede kang makapagbili ng any product worth of 50 pesos. So ito, meron ding shipping voucher para gamit yung Shopee Pay. So, zero minimum spend. View lang natin yan. So, makakabili ka ng product ng zero minimum spend gamit yung Shopee Pay. So, ayan, balik lang tayo guys. Since okay na na-activate na natin, punta na tayo ulit sa my home. So, X lang natin yan. At i-refresh lang natin. So, kapag mag-top up naman, tuturo ko sa next video kung paano mag-top up sa my Shopee Pay. Sa pag-verify naman, verify your ID for more features. So, i-verify natin guys ang ating Shopee Pay para makapag-transfer tayo or makapag-withdraw gamit ang ating Shopee Pay sa ating mga bangko. So, for example, meron kang 100,000 sa inyong Shopee Pay, makakapag-withdraw ka po kapag na-activate mo na po ang iyong Shopee Pay or makapag-verify na. So, proceed na tayo guys sa pag-verify ng ating Shopee Pay. Click natin yung Verify Now. Ayan, sa pag-verify, makikita natin dito yung first name, middle name, last name, place of birth, date of birth. So kailangan i-fill out nyo po yan. Ang sabi sa itaas, verify your ID to enjoy these new features. So, makakapag-withdraw tayo sa Shopee Pay balance to your bank account. Increase maximum Shopee Pay balance limit from 50,000 pesos to 100,000 pesos. So, ilagay lang natin dito guys ang ating place of birth, date of birth, at present address.
Ilagay mo rin ang iyong barangay or municipality, city, zip code, at country. So kapag okay na, ganito na po yung lalabas, i-click mo lang po yung next. Next guys, proceed na tayo sa may verify your ID. So yung nationality, Philippines, source of fund, lagay lang natin dito kung ano, allowance, business, deposit, employment, inheritance, investment, loan proceeds, donation, pension, at remittance. So pili ka lang dyan guys kung ano yung source of funds mo. Example, allowance na lang lagay natin, nature of work. Lagay mo dito unemployed, academic, administrative, at iba pa. So lagay mo na lang muna natin for example, unemployed. At ID type, mamili ka lang dito kung meron kang passport, driver's license, NBI, at iba pa. So for example, ang lalagay natin dito guys ay UMID or Unified Multipurpose ID. Next, ID number. Kung anong number po sa iyong UMID, ganun po dapat ilalagay natin dito sa my ID number. Next, ID photo. Kailangan natin mag-take ng photo. For example, ito. I-view lang natin. Kailangan merong picture at merong pangalan. Next, self-portrait. So, make sure guys, meron kang selfie na may kasamang ID. So, i-click mo lang yung take picture para makapag-upload. Next, politically exposed person. Click mo lang yan kung ikaw ay PEP. Pero kadalasan hindi naman, click mo lang po. Hayaan mo lang yan yung politically exposed person. So by continuing, you agree to the terms and condition. Basahin mo lang guys yung kulay blue na yan na link. Next, i-check mo rin po yung box ng by submitting your self-portrait with ID and ID photo, you agree to the privacy policy. So kapag okay na guys, click mo na yung next kapag tapos ka na mag-upload ng ID photo at self-portrait with ID. So, after mo ma-confirm guys, wait ka na lang ng email mula sa may Shopee kung successful yung pag-review nila sa inyong information at kung ma-verify na po ang inyong Shopee Pay. So, ayan, ganun lamang kadali guys kung paano mag-verify, kung paano mag-activate ng Shopee Pay sa ating Shopee Pay account sa Shopee. Kung nakatulong sa yung video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video tungkol sa my Shopee. Kung meron ka namang katanungan, mag-comment ka lang po sa comment section ng video na ito. Maraming salamat po.